finished product po. Ito na po yung nagawa natin. Soya milk. Ito na po. Isang mga black pa siya. Kung ikaw ay bago lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa aking mga susunod na videos. Enjoy watching!
product po. Ito na po yung nagawa natin. Soya milk. Ito na po.